Inali. Inali logo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong mo rin ang pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyan in Webes, petsa 16 na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwat mga ka-aksyonan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, Bicolandia, mga kababayan. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo! Ngayon ang pagkahapon mga ka-aksyon, live bitang nadadagog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV. Ako, Bicol Party List. Siyempre pa Facebook page kan Pilantropong Congressman Zaldico. Mga ka-aksyon, magiribahan kita ngunyan na pagkahapon, asin kadakol kita mga istoryang pag-uurulayan. Siyempre pa partner, may manggagana ngunyanin 1,000 pesos. Pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga comments, mga reaksyon, mga suggestion, mga suggestion, mga inagrangay, mga problema, digdi po live sa programa. Siyempre pa mga ka-aksyon, batiunta mo na partner at sa Oh. tuyang 1,600 viewers! Ayan, hello, tabi sa And indong siyempre, kahapon. bako masyadong mainit dyan sa luwas ko niyang partner, pero pulang-pula kita. Yes, pula kita. Aram mo partner, ang color red. It simplifies strong. Di ba partner, strong kita ngunyan na pagkahapon kasi dapat na kita magparaluya-luya Hindi, sa buenas, pagtabang. buenas pag nakapula. Pag nakapula, nagkakapera. Ayan. Eh, syempre pa partner, it doesn't necessarily mean, di ibig sabihin partner, nakared kita, mga maisog kita, asin. So bago may nadangog ako, kumakati daw ang kamay. Bakit? Sabi pag nakapula, nagkakapera. Pag kumakati ang kamay, magkakapera. Minsan hindi. Basta ang importante Pag minsan, partner. ang makatikong minsan sa parte ng katawan, hindi yan pagkakapirahan.
kurikong yan. Sometimes, partner, bayadan. Aha. Diba? Anyway, partner, importante, ngunya na pagkahapon, yaw, nan sa tuya, giraray, Nata na medyo- pagtabang, asin pagtaon ng informasyon. Bago para ang sa mga sa tuyan kababayan. ko yan, partner. Si, Yes. si Ripa na. May dugang kita, partner, na ano ko niyan. Kamera. Yan. Tapos, ang ipinagtataka ko lang, bakit may buhok ang kamera? Hindi yan buhok, partner. Ano Feather. yan? Ha? Feather. Nailing muna. In-English mo sana. Siyempre. Medyo na ano lang ako, partner. Balukag. Kung saan ako mahiling, di ba? O duman manggiraray sa itaas. digdi, Medyo, digdi. ano, Digdi sa'yo, na lang partner, kita. saan ka nagiling? Digdi kita. Saan? Yan, sirip ko nga niya. Hello, sa inyo mga ka-action. Oy, so mga Ay, nagdadangog partner. dyan, pwede ka mo mag-text sa muya. May mga cellphone number baga kami. Partner ka na kaagi nga ning mga simana, partner. Hmm. Nano taranta ang kakulanganin supply nin bagas sa duman sa nasyon kan Vietnam. Oh, Kasabay kayan, partner, ini man na pag-umento kan presyo kan bagas. una ko kung nagkakulang ni baga sa Vietnam, di ano man ang partisipasyon ta Ara mo, duman. partner, saro sa mga supplier din sa Pilipinas Vietnam. at Vietnam. Uni na nga niyan makonsuelo, partner, para lang sa kaaraman mo. Ang Vietnam, nag-adal sa pagtanom kan bagas sa Sa mga Pilipinas. Pilipino. Duman Aha. sa IR, so dating kwan, Rice Institute, IRI. Yan. Okay. Maski ang Thailand, digdi nag-adal. Ngunya na mga panahon, baliktad na. So Pilipinas, nagbabakal na lang ning bagas sa Vietnam, buda sa Thailand. Yan mga partner. Pero ang digdi mga- sila nag-adal. Yan nga din makangalas, partner, kasi digdi sa Pilipinas, digdi mas nga ni digdi sa Bicol region, partner, gulpi ang mga magsasaka, gulpi kita ning mga rice field, pero nagkukulang kita ning supply nin bagas. Di ba? Sige. Huli kayan, partner, lampas 80% kan rice imports kan Pilipinas ang hali sa Vietnam. Uyog-uyogon mo yan. So dati nag-training lang sa Pilipinas sa pagtanom kan bagas, ay kan Sabi nga paroy. ni baga, partner, minsan daog kan estudyante itong nagtutukdo. Ngunyan lugod, so nagturo, kulang na ang bagas, nagbabakal na sana duman. Yan. Kaya, partner, Di daw partner, mahugak lang ang mga Pinoy. Day man siguro, partner, kasi ang mga Wala kababayan ng tanuman. niya, magsasaka talaga, gusto permi. Baka sa mga tanuman partner, naging mga subdivision. Pwede na convert na, partner, into industrial. Kumusta ta, partner, ang supply nin bagas digdi sa Bicol region. Kasabay ta, partner, sa ibong na linya ning telepono, unya ng paghahapon ang acting Sige, spokesperson. mag-istoryahan ka mo partner. Acting spokesperson, partner, kan NFA, si Ma'am Jahara Shaira Pabilando. Maray na pagkahapon, Ma'am Jahara. Hello, Ma'am. Maray na pagkahapon. Ay, maray na hapon po, Ma'am Remy. Yan. Kasi gagabot siya na nagdadang po sa tuyangon yan. Opo. Ma'am Jahara, kasabay ko ngunya na pagkahapon si Mr. Suram Joshua Martinez. Tanganing makihumapo tabi kami, Ma'am Jahara. Kumusta tabi ang supply nin bagas digdi sa Bicol region? Ay, maray na hapon, Ma'am po, Sir Joshua. Maray na hapon man. Ma'am, tabi. Yes po, sir. Opo. Sa Ma'am. ganyan po, sir. Yes po. Apo, ma'am, duman mismo inutan kahaputan, kumusta tabi ang supply nin bagas digdi sa Bicol region? Ang supply po ng bagas po digdi sa Bicol Region, sufisyente po ini. Igwa po kitang inventory na 265,371 bags. Iyo po ini ang digdi po, ang rice po digdi is 15,749, as in ang palay po is 249,622. Kaya sa ngunyan po, dakol po ang satuyang stocks po na bagas. So, ibig sabihin tabi, ma'am, nababanggit mo, sufisyente. Hello? Hello po, ma'am? Hello Okay po, Ma'am Jahara. Medyo nag-choppy, ma'am. Opo. Hello? Ma'am, hanap ka tabi, ma'am, nin maray na signal. Ta sayang po, ma'am, kang impormasyon. Nagikan tabi isa sa indong Bakong opisina. harani man lang ang inapis ito? Oo. Ay, natalag ko para-para. Opo. Hello? Opo, Ma'am Jahara, okay Okay na na? ba? Okay na, ma'am. Opo. Okay na. Opo. Ma'am, nababanggit nyo tabi na sufisyente ang supply nin bagas digdi tabi sa Bicol region. Dahil man tabi kita maapektuhan ka na duman tabi sa Vietnam na kulang na tabi ang pag-import ning bagas gikan duman sa Vietnam papasiring tabi digdi sa Pilipinas. Sa ngunyan po kaya, ma'am, dahil po sa RA 11203, yung po Inisorized Tarification Law, kami po digdi sa NFA, di na po kami wala na po kami sa importation. Ang nag-i-import na po ngunyan is iyo po ining mga rice traders. So, Yes ibig po, sabihin ang po, what, magdas-
Ma'am, nababanggit nyo tabi Yes, po. na ang nag-i-import na digdi sa Pilipinas ining mga rice trader. So, di daw po kaani maapektuhan ito tabing presyo kang or mag-alangkaw tabi ang presyo sa merkado? Gustangon yan po kaya ma'am, ang mandato mi na lang po is buffer stocking. Kami po, mabakal po kaming paroy sa tuyang mga lokal na farmers. As in, ini po inyang i-distribute niyo po sa LGU, sa mga disaster-related agencies kapag may calamities po. Kaya ini po na mga sa increase and decrease kang prices, iyo po ini sa traders na po ini, ma'am. So, ibig sabihin, Yes, po. for emergency purposes, like may calamity tabi digdi sa Bicol region, that's the time na ang National Food Authority tabi, may mandato na mag-supply. Yes po, kami po, ma'am, supply po kami, digdi lang po sa mga LGUs and DSWD, sa mga legislators po, para po sa indang relief operations. Dahil na po kami, ma'am, nagpapabakal sa merkado dahil po hinali na po ang mandato mi sa price stabilization kang RA 11203. So, ibig sabihin tabi ka ni Ma'am Jahara, wala na tabi kaming mahihiling na NFA na bagas dyan tabi sa merkado? Wala na po ini, ma'am, maiiling na lang po ini, ma'am, sa mga relief operations. So, maliwanag yan, partner. Kaya pala na, ang sa tuyang mga kababayan, medyo namamahalan kay iniong mga presyo kan bagas dahil nakainiong NFA na bagas dyan sa mga merkado. So, speaking Yes, of relief po. tabi, Ma'am Jahara, kumusta ang paghahanda ka na NFA para tabi sa typhoon season? Aram mo baga ang bare months, talagang linalaog na kita nin mga bagyo sa Pilipinas. So, kumusta tabi ang paghahanda ka na NFA? Yes po, ma'am. Actually nga ni po, ma'am, nakaposisyon na po ang mga stocks ni September pa lang po. Iyo po bagang pagralaogan kang mga typhoons, nakaposisyon na po ang mga stocks. So anytime po na sana daiman may mga bagyo na mag-abot, nakaredy po ang samuyang stocks. Asin po kang Typhoon Julina, nakatao po kaming 120 bags man lang po sa LGU Santo Domingo para po sa indang relief operation. Aram mo kasi baga, Ma'am Jahara, tabi, ang Septyembre, iyo man iyan ang bulan kan mga anihan. So, iyo man tabi, Yes, ang po. bulan na talagang linalaog gitanin mga bagyo. Ano tabi, Ma'am, ang ginigibo man, ang paghahanda or pagtatao man tabi, nindo nin abiso sa satuya mga paraoma? Sa tuya po, ma'am, na mga paraoma, ini po, tig-iinganyo mo po sinda na magpabakal po sa samuyang mga buying stations, ning paroy po ninda habang di pa po tigbabagyo. Iyo po ini sa presyo pong 19 pesos per kilogram, sapat na po ini para maibalik po ang sa indang investment, para may tama man pong maibalik sa inda sa paroy na ipapabakal ninda, bago pa man mag-arabutan po ining bagyo. Opo, Ma'am Jahara. So, nababanggit mo na ang opisina kan NFA padagos man ang pag-monitor kan sa tuyang mga paraoma, siring man tabi, ining supply nin bagas. Ma'am, since wala na tabing NFA sa market, wala na din po ang mura na bagas. Paano tabi ining tigmo-monitor ang presyohan? Syerto ba tabi na warang mag-overprice since ang sa tuyang mga kababayan talagang aandam, pigahanap tabi itong baratong bagas. Pero sa iling tabi nindo, ma'am, paano tabi ang pagmo-monitor kan opisina kan NFA? Naputol, partner. Oo. Yan ang gusto tang maaraman ta, partner ta. Wara na palan ngunyan nin nagpapabakal ng NFA na bagas sa merkado. So solamente, partner, para na lang ini sa mga emerhensya, sa mga route nin panahon, suyaon ng NFA. Ma'am, balik tabi kita, pasensya tabi, naputol kita sa linya. Yes, Ma'am ma'am. Jahara, ang hapot ko tabi, since wara tabi na NFA sa market, wara din ang mura na bagas, paano tabi tigmo-monitor kan NFA ang presyohan? Baka baga igwa na dyan yung mga nag-overprice. Ano tabi ang sa indong pagigibo tabing pagmo-monitor? Ini po, ma'am, dahil po wala na po ang price stabilization sa samuyang mandato, ang mga LGUs na po, iyon na po ini ang nagmo-monitor kang presyo kang bagas as in mga commodities. Yaon po dyan. Igwa po dyan na tiga-apod na price monitoring team. Kung saan po igwang ang member po LGU, may DTI ma'am po. Sinda na po ang nagmo-monitor po kainina. Di po dapat mag-overprice ang sa tuyang mga traders ka, lalong-lalo na sa mga bagas. Opo. Ma'am Jahara, kumusta? Yes po. Gulpi pa man po ang nababakal nindo na bagas hali sa mga kuyanta, paroy, hali sa mga local farmer ta? Yes po, Sir
Sir Joshua, sa ngunyan po, igwa po kaming procurement na 237,212 bags po Aha. from local farmers po, digdi po sa buong region. Ining At nababakal ta po, ma'am, na paroy sa mga local farmers na bastante daw ini para dyan sa buffer stock ta? Digdi po sa NFA? Yes po. Yes po, Sir Joshua. Kami po, baga, ang mandato mi is to maintain at least 15 days to last Aha. na bagas. Opo, kaya sa muya po na tigigibo is patuloy po ang pag-procure para mas dakol po ang buffer stock na pwedeng magamit po sa release operations. Ang samuya pong ahensya, igwa po kaming mga buying stations, digdi po sa region. Sa Bicol Region, igwa sa Albay, 5 po digdi sa Catanduanes, igwa sa mga isla sa Masbate, sa Sorsogon, sa Cam Norte, sa Cam Sur. As in, padagos po ang procurement po kang mga satuyang Kumusta man procurement po ang Kumusta man po ang presyo kan pagbakal nindo kumpara sa presyo kan pagbakal kan mga kuya negosyante? Kasi sabi baga Ma'am Jahara, Barato. makairako na dahil ng mga magsasaka tata. Pigbabarat kita kan mga iting pagbabakal tabi. Day barato ang bakal kang Oo nga NFA ni. kung ikumpara dadabi duman sa mga rice traders. Oo, kaya kairak man kan sa mga paraumata. Piran diferensya tabi, Ma'am Jahara? Sir, sa ano po, ang presyo mi po kayang tigbabakal po ang paroy is 19 pesos per kilogram. Ini po, set po ini kang NFA Council. Ini po ini pwedeng basta-basta na sana ibalihon. As in, jawa gustuhon mi man po pa-increaseon. Dahil po ini pwede kasi ini po ang So tig-agrihan 19 po. pesos po sa Indo. How about sa mga kuyan, sa mga rice trader, piran bakal ninda? Sa ngunyan po, ang data, nag-average po ini Sir Ki 25. Oh, kailing mo. Arayon, ano? Maray Ma'am Jahara, may nagpapabakal pa sa Indo. Igwa po syempre sa mga ano mo po ini, sa mga Parokyano. na tiga-apod. Kasi 19 sa Inda, duman sa kwan 25, 25. arayon ang Oo. diferensya. Ma'am, opo. Yes po. Pero as of this time, tabi Ma'am Jahara, pira tabi isang mga pigaapod tang parokyano na talagang masasabi nindo na ining mga paraomang ini talagang sa NFA nagpapabakal. Ang data po diyan, ma'am, sa farmers is nasa probinsya po ini, ma'am. Kaya yes po, ang yaon po lang po sa ko is sa region na subag na po na tigpabakal ninda. As in, mga may mga walk-in farmers po, kaya kitang tiga-apod, as in may mga farmers organizations. Ini po, sa probinsya po, kaya ini. Opo. Ma'am Jahara, how about mo niyan? Medyo madali na bagaan eleksyon. Ano, pwede pa man dyan magbakal nin bagas ang mga politiko? Takon manauman, maski nag-uuran-uran pa sa nangaya, mag-relief operation ang politiko, pwede pa man magbakal dyan. Yes po, para po ini, sir, sa relief operations po, pwede po ini, as in ngunyan po. Ay, pwede pala, Oo, no? nangyayari man talaga yan, partner. Hanggang sa ngunyan. Kasi Lalo na may ngunyan, mga ano po, ma-eleksyon baga, na. may ang calamity. purpose is makatabang. Tarotagiti pa sa ngunyan, may maluwas ng relief. Basta po, for relief operations po, sir, dahil iyo po ang mandato mi, so iyo po ang gigibuhon mi. So sa COVID naman po, sa COVID relief operations, nakataon na po kami ki 81,000 bags. Opo. So patuloy pa po ini. Pero yan nabagas nindo dyan, Ma'am Jahara, garantisadong masiram. Yes po, dahil ini po, sigurado po ini kang procurement team mi na nakalaog po sa quality standards kang agency mi. Kamu, Ma'am Jahara, na mga empleyado, opisyal kang NFA, yan man ang pigsasap na nindo tabi. Ay, iyo. Magpuon pa ka ito, sir. Kang estudyante pa ako hanggang ngunyan. Ay, maray pa kamuta. So, maray dyan, partners. Ang pagkakaiba, partner, kang Water District sa kakang NFA, ang mga taga-NFA, nagapatronize kan sa indang ang taga-NFA, nagkakakan kan sa indang bagas. Kan paroy. Pero sa LCW, dahil nag-inom kan tubig, nali sa gripo ninda. Nagbabakal nin ko yan. Ma'am Jahara, Mineral water. kaya ba tabing suplayan kan buffer stock nindo ang bilog na Bicol Region? In kaso tabi na ining pandemya, magdagos-dagos pa asin maglaog tabi ining mga dahil man pinaglalauman na kalamidad. Kaya po ini, ma'am, dahil patuloy pa po ang procurement ni, tapos yun man po, syempre sa mga supply kang traders, kaya po ini, ma'am. Opo. Ma'am, makikibalita Opo. lang tabi ako. Kumusta tabi ining plano kan gobyerno na buwago na ang NFA? Huli duman sa plano bagang pigbubusol tabi na paglangkaw kan taripa para sa mga importation. Dahil mo man, mawarang trabaho si Ma'am Jahara. Mamundong bareta yan, partner. Pero ang
padagos pa tabi ang planong iyan. Kumusta tabi? Ano ang bareta tabi dyan sa NFA? Sa ngunyan po, Ma'am Remy, dahil po sa R11203 nga ni po sa Rice Tarification Law, ang samuyang ahensya po ay ongoing po ang restructuring. Di man po, di mo man Yan. Dahil ko man mapigahagad Ikaw mambaga na po ni Ma'am Jahara. Aputong ka mambaga ni Ma'am Jahara. Ma'am Remy, anong napapabarita? Nabubuago na ang aksyon ko. Anong pagmati mo? Actually, Ma'am Jara, dahil ko man kahagadan, way back 2018, if I'm not mistaken, nag-start tabi iyan na plano ka na Gloria Arroyo Administration. Kaya gusto ko lang imahapot mo niyan, kumusta tabi ang nababaretang iyan. Day na napapag-irestoryahan. Gusto ko lang naman iyan maano kung ano na ang update. Yes po. Dahil nga ni po, Ma'am, duman sa Rice Tarification Law, ang samuyan pong agency, ang bilog na organization ni ang NFA, nag-undergo po kami ngunyan ki restructuring dahil sa nasabi pong mandat sa nasabing law, ang price stabilization po at saka industry regulation, nahali na po ini sa MUYA. Kaya, so, department po na industry regulation and so sa security services, nahali na din po ini. So, focus na po kami ngunyan, ma'am, sa buffer stocking sa operation. Kaya ang restructuring, may mga nahali, ma'am, pong mga tauhan kang ahensya, pero sinda po umaugma dahil sa separation incentive packing. May mga balon pa sindang bagas. Oo, Kanina ako, ali Ma'am sila. Jara, May kung mga ako ang haputon milyonaryo mo, Ma'am po kita. Jara, kung ako ang haputon mo, syempre ang gusto ko, bagdinir ang NFA. Kasi syempre, partner, sa kahaluyan kan panahon na, haloy mo na nagserbi ang NFA, sa nakatabang sa satuya mga tios na kababayang Pilipino, asin Bicolano. And Ma'am Jara, ano tabi ang pangapunan nindo sa satuyang mga kababayang mga paraoma? Opo, maraming salamat po, Ma'am Remy, sa pagtubod po na importante ang samuyang ahensya. Inimon po ang samuyang talagang tigtutubod. Sa tuya mo pong mga lokal na farmers, inggan nyo po kami na magpabakal po kamo sa samuyang ahensya. Ready po kami na magbakal, igwa po kaming kwarta. Digdi po sa may mga buying stations po kami, asin dyan lamang po kamo sa mga bodega or sa mga opisina. Ta kami po nakahanda na bakalon ang sa indong mga paroy. Ayan, may kwarta partner ang Yes, po. NFA para magbakal Yes. ng mga paroy. May Ma'am, kwarta na, may bagas pa. May bagas ka pa, kaya sa in ka na, sa NFA NFA na. na. Ma'am Jahara, maraming salamat Yes, po. tabi sa imong pananasin oras. Pakipaabot na lang tabi kay RD Rodrigo Embate. Ano sa muya tabing pasasalamat sa Indo. Yes, maraming salamat, ma'am, po sa Indo, Ma'am Remy, asin Sir Joshua, sa oportunidad po na tinaon niyo po sa kuya. Alright, thank you so Maraming much. salamat, Ma'am Jahara, kan NFA Bicol, partner. Ayan, so ang NFA palang partner, dahil duman sa rice tarification law, dahil na sila involved sa importation. Correct. So, ang sulaminting bagas na lang na yaon sa NFA, so binakal ninda sa local farmer ta na paroy na minulino ninda. Correct. And intended partner sa mga emerhensya. As And dahil ka nang mababakal na NFA na piglaag sa market. Merkado, Kaya yeah. baga yaon sa market ko niyan, duang classification naman sa nakan bagas. Itong well-milled. Kaya partner, yan. Regular rice. Yan, regular rice. Pero milled. linagan manggiraray kay mga pangaran, sinanduming, dinurado, para at least, partner. jasmine rice, kung ano mga piglaag, Classification. unli rice, Iba na ito, partner. brown rice, Hindi ka talaga. mga arog kaya. Matindi ka, partner, sa Unli Rice. Ha? Matindi ka. Diyan ako bintayin ko niyan. Kaya kan pigtatara mong magkulang-kulang ang bagas ko niyan sa Pilipinas. Saro ka. sa Dahil mga na ako dahilan. nagra-rice. Ah, Kaya di ako apektado. very Aramon, good. pagkaon ko, kamuti, So, banana, kasurin pa yan. kamuti, banana, gabos na mga root crops, mga tibay. mga namo. Yun ang pigtitira ko ngunyan. Ang namo. So, ay day ka talaga nagdyan sa kabubuldan. Ang aram ko ang namo, pagdagit ka baga? Nakakaudo No. nga na yan. Ay, pagtamo man ito. Namo. Tamo ito, iba man ito. Pag namo, pagdagit ka baga, ika Joshua, in! Nananamo. Ay ba ito? May namo. May namo yan. Masiram ang namo gataan. Ika talaga palibas sa ipinangaki ka sa sintro. Dahil mo araman mga... Itara mo lang sa ko kung ano yan. Hindi Ma-identify mo ko alam yan. ang pagkain naming mga anak ng magbubukid. Partner, intindihon mo kami na kami ipinangaki sa taong 1920. Kuwang ka partner, ipinanganak kang with golden spoon. Grabe ka, madingan na ako nagkutsara, partner. Dahil, ang pigapot ko sa imo, itara mo sa ko kung anong klase yan. Namo, root crop nga niyan. Kasi kapamilyan kan mga ubi. O, ubi, alam ko. Yan, Kamote. so namo yung mga kwan yan. Malingoy. Kadakol yan, ang mga Ano pa siring ito? ka. Uraro. Uraro Yan. ko yan. Pero yun
na namo. Ay, Dari. kuya niyan, partner, ang namo, bibihira lang ang taong nakakakaong kanta. Pag dahi ka taong magpreparar, ang iba ka ang partner na titigmaok. Nauudong. Okay. Pero ang mga nagkauning namo, partner, ang iba nagiging mayor. Sisay na May naman. mga barkada ako na nagparkauning namo na naging mayor. Baka iba man na namo ang kinakaon. Dahi namo talaga. Ayan. Oh, namo. Siging ulok si Maki. Oo. Birthday kaya ngunya ni Maki Balabis. Kaya palang kita Happy nakapula. birthday, Maki. And syempre, ay si Papa Paul. Lodronyo partner, baguan sa iyang face O, ito na mask. baga, pigpiling na ni namo. Baguan sa iyang face mask. Every day is a new day Ayan. for Paul Lodronyo. Pero may bago. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa indong mga comments, mapauran kita nin tablet at yung kasang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Ako po pala si Alfred Lundong, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon.
Nagdaklaw po pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi ko, tapos kay Congressman Garbin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Dulba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nagdaklaw po pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin,
in kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang tabang oras mismo. Partner, pagkakapon na. Bako, nasintro ko na. Kanso bago nakalampas ako, nakabot pa ako. Di ba naman yan, nasintro ko na. Isang bala ka lang. Ayan. Partner! Oh, Kung yan na pagkahapon, may nagpapabati, partner. Basaw ko muna. batiyon mo na. Oo. Baka batiyon pa kanina. Dahil may ano. Dahil nagpasindak ang taga-Anislag. Ay, sige daw, digdi man daw ako. Sabi ligdi, pag-greet si Nico. Halangkawon si overtime pay niya, 10,000. Kaya nagbago ka na, Nico. Manlibre ka na. From Mark Bermunde. 10,000 ang overtime ni Nico. Iba ang dating. Partner. Ayos talaga si Nico. Ganap ko man sa mga nagpapa-shoutout digdi. Shoutout man da kay Warren Baliktar. Ibalik mo na databi iso kinuha mong helmet. So helmet, taday nakaka-drive si Paul. Takadardara mo so helmet. Warren! Magbago ka na, Warren! Oy, Partner! may bisita kita kung yan digdi. Siyempre, kung yan na pagkahapon, Si, kay Banta ang lilipot. Ati Takigan, na tablet winner. Ang pormada niya, garo siya si President Widudu. We do the dancing, Aro we ba ka do ng the mga singing. aro ba ka ng pormada kan mga ni President Widudu Sa nation ito, partner. sa kuan Indonesia? Bako man lito ang tsensa. Ay si kuan iba ito mga Mas kulay. mga makolor Mas red. makulay ito. Ay ni mga President Widudu ini. Ayan. Di sige daw. Magkaibang taon niya na pagkahapon mga ka-aksyon si Paul. Mark Paul Bande. Mark Paul Bande. Logroño. Iba yan. Lodron nyo yun. Logroño. Hello Mark. Kumusta ka? Aking po. mahal. Mark. Sana Taga saan ka, Mark? ay nasa Taga Santa mabuti. Misericordia, Santo Domingo. Taga Santo Domingo. Santo Domingo, Albay. Pirang taon ka na, Mark? 20 po. May bata na. Ay. Tignan Mark, tignan Mark. Study first Ano po. yan? Prepararan mo ang pagpadigdi mo? Na nakapolo ka? Iya. Gusto mo maging gwapo ka sa camera, tama? Hindi po. Ay. Pirang aldaw ka na nagplano buda, nagpreparar. Hindi ko man po. Tigasan ko niyang paman lang po. Kaya ako na Napudan. inapudan. So, ibig sabihin, partida pa yan na formadas mo. Iya. Iyo po. Ayan. Mark, single o double? Single po. Sige, halata man, tapayat ka, de. Payat. Pagpayat pa, single. Arong sa'yo mo, double. Iyo. Iyo. My girlfriend? Wala nga ni. Pulitong ka partner. Sabi ng study first. Ay, Diyos ko. Single pala, dahil kang jowa. Maraman po. Makulito na ka, de. De, pipipirit ko lang, tapa ka baga mailuwas mo, igwa ka pa lang, di tatago mo sana. Nagagatol lamang ang lubot ko sa iyo, partner. Gusto ka talaga. May magagadaan na inchik. Bako man. Taiwanese naman, para iba naman. Yan naman magadan mong inchik. May dagit ka talaga sa naging amo mong inchik. Handa ka, partner. Ah. Mark, kumusta tabihan sa imong pagklase? Marayman po. Na sabay man po ngayon sa honor. Ayan, nasabay ka man sa honor. Ibig sabihin, dahil mo piglalauman. Gustong sabihin? Ay, Hindi ka ba ilaan mo Diamond po. yung mikropono sa Mike. upa? Mike, ay Mark, Mike, ang Mark. mikropono, bako tabi sa bunay-bunay. Yo. Ang mikropono digdiyan, bako sa bunay-bunay. Yo. Ayo, okay, ito sa imo. Sa inang mikropono, minsan ba, katakot man talaga ito. Ka talaga. Grabe na ang pagkampuungaw mo sa araw kang. Subago ka pa. Dahil- Dahil pa kita nagpupuon, yun na nasa isip mo. Pigbabanggit mo kaya ito, partner. Kaya baga tinawan ta ka na ki option. Use your lifeline, call a friend. Call a friend. Or sometimes, pag di kinaya, Mag-cyber. tulog, Mark! Po. Totoo ka magbaile? Diamond. Kanta? Diamond. Hindi ka talagang talent. Halata man. Amo mo talaga. Amo man. Kanta na, maski alipot lang. Diamond. Dali na. Date lang nakaugmaan. Bako man Ikaw inipiririt. talaga pigpipirit mo. Bako man inipiriritan. Obliged ka lang. Maraman. Dali na.
Sarong linya lang. Anong aram mong kanta? Taga Santo Domingo, Sarong Banggi. Dali. Hindi niya Agwas. talaga aram. Anong talent mo? Hindi ka man nag-iintra sa mga Mr. Campus? Di man po. Anong pag-iintrahan mo sa eskwelahan? Pagtambling. Hindi Di man po akong tag-interan. Ura lang. Sa gilid ka lang. Pero naglalawag ka sa klase? Ayo po. Yan. Ano ang partisipasyon mo sa klase para mag-stand out ang sarong mark? So, pagkunyan lang bilang sarong estudyante. Ano? Nagkakaong ka ng bubog. Di man po. Tabangan ang sarong estudyante na mapakaray. So, tigatabangan mo ang kapwa mo estudyante na mapakaray. Ang arin ang mapakaray. Ano sa pag-adal? So gusto mo maging guidance counselor. Di bali, Mark, maski day kang nag-intra sa mga Ano ang kwan? gusto mo maging pagtapos mo magklase? HRM po. Hotel and Restaurant Management. Manager, bako management. HRM. HRM Hindi, nga, gusto ang niyang course. maging eh. Ang course. Gusto niyang maging, di manager. Pwede. Hotel and Restaurant Oo. Manager. Sige na. Saan kang mall gusto digdi magtrabaho or hotel? Sa Maynila. Sa Maynila. Abo mo Uli, sa digdi St. Ilis, magayon digdi ang Abo trabaho. mo digdi. Gusto mo sa mga sugo. Mga 24 oras. Mark, gawgawanan sa imo tabing brand new tablet. Regalo yan ni Congressman Saldi. Saldi ko sa'yo. Ayan. Ano ang sa imong pagmati kaput mo na Mark? Mogmong pong marayta. Saro ako sa natabangan kang Action Ko Center and ako Bicol Party List na sarong pagkataon na matawan kay brand new tablet. Oy, nagdadangog sa imo, si Congressman Saldi ko nagiiling. Ano ang mensahe mo sa iya? Inot-inot na po, nagpapasalamat ako sa mga staff, kay Ma'am Remy, Sir Joshua, asin sa ako Bicol Party List, Action Ko Center, asin Congressman Saldico. Diyos mabalos pong maray sa inyo. Ayan. Uni na, samantalon mina, ano ang mechanics para manggana man ng tablet? Ikaw mag-invite sa mga kapwa mo estudyante. Simple lang po ang mechanics. Like po ang Action Ko Center, asing ako Bicol Party List, i-follow po and mag-share and mag-comment. Pwede rin po mag-subscribe sa YouTube channel para makagana ng brand new tablet. Ayan. Dave, anong pwede? Talagang dapat nindong gibuhon. Mag-subscribe ka mo sa YouTube channel kan Action Ko Center. Ayan, Mark. Thank you. Alright, Congratulations, may nanggana na! May manggagana pa! Ayan, congratulations kay Glidel S. Bustamante! Ayan, congratulations. Ang sa iyang naging mensahe, partner. Uya! Basa! Marahay na hapon po, ako po si Glidel S. Bustamante. Mag third year college na po ngayong pasukan. Sana po isa ako sa mapili niyo po ngayong araw dahil napakalaking tulong po para sa akin ito sa aking online class. Dahil naghihiraman lang po kami ni ate sa cellphone niya po noong pasukan at madali na rin pong mag-lowbat. Kaya minsan po nag-uunahan na po kami kung sino unang gagamit ng cellphone niya po para lang ma-meet po namin yung due ng mga school activities po. Ang aking mga magulang po ay wala rin pong permanenteng trabaho at nagko-construction worker lang po minsan ang aking papa. Sana lamang po ang kanyang kinikita or sapat lang po ang kanyang kinikita sa pang-araw-araw po naming pamumuhay. Ang Action Ko Center lang po ang magiging instrumento upang mas mapadali po ang aming pag-aaral kung isa po ako sa mabibigyan ng gadget po. Maraming salamat po Congressman Saldico, Congressman Pido at sa buong Ako Bicol members. Naway marami pa po kayong matulungan na estudyanteng katulad ko na gusto makapagtapos ng pag-aaral. Maraming salamat po. Oy, paano niya yan makuha na tablet, partner? Ako Bicol members. Ayan. Congratulations sa imo, Glidel. Tanganing maklaim mo an sa imong brand new tablet. Alaton mo tabi may mapod sa imong staff kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan. Okay, sa imo pa yan, partner. Partner, mga ka-aksyon, dyan sa nakamutabi sa tuyang pagbuwalta, may manggagana ng cash sa samuyang parado kaya ang tabi sila kamong babalik pa ang tabang Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Gusto sa inyo po sabi, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficial. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan, para po maikot we want to focus po and hindi po alungin ng vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Bulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner! Oy! Nagpapabati partner si Jericho Banga. Maray na pagkahapon. Si G. Bayapan, nakatutok man, always watching. Salamat, salamat. Diyan sa Bakakay Albay, Jubita, Santua, Niverio. Wow. Nakatutok, Fen Nabares. Ay. Maray na pagkahapon man tabi sa imo. Siring man kay... Fe Nabares. Siring man kay... Uy, si Fe palang taga-ginubatan partner.
Sige, tabi, naglalaom siya na manggana siya ng 5,000 pesos. Ngunyan, partner, dahil Webes, mapili na kita ng maswerteng cash raffle winner. 1,000 pesos. Ako mo, partner. So, iba baga, partner, nagsasabi na, Sinda, 30 pesos na load, ugma ho na. Lalo na partner, digdi sa tuya, miribuan sa tuyang pagpapapremyo. 1,000 oral daw. 1,000 oral daw, tapos pag Friday, 5,000. Sa kaya partner, mas anong lakaw-lakaw mo dyan, dahil ka makasingkog ng 5,000. Tama. Diba partner? Kaya tama. magtuto ka muli di mga kaaksyon, kay po lang nindong mag-comment. Maski anong i-comment nindo, basta may katuturan, may chance ka mong manggana. Mas ka nung i-comment? Oo. Alibaw nga si Kwanda Kula ang... Puso. Pwede yan. Pwede yan. Amari na pagkahapon kay Joshua na may dakulang tooth. Pwede yon. Lubot. Yan. Pwede yan. May dakulang Hindi mo payo. pa diniritso, lubot. Oh. Pwede. Tapos sabi mo, ano pa ito? Sabi ni Nico. May tiga para group si Nico partner. Okay lang da siya. Okay lang. Manginasal. Sarado na. Suyang dyan. Partner, Okay. na pagkahapon. May wagang garapon. Nag-aalat na sa tuya mga parantabay ka na manggagana ngunyanin 1,000 pesos. May wagang garapon. Pasok! Tadada. Wala ito si Miss Russell kahapon eh. May ano siya partner. Nagpahinga siya kahapon. Oo. May importante siyang inasikaso sa buhay niya. Okay. Kasi may dinaramdam siya partner. Kaya kailangan niya, sabi ni Nico, magpaswab. O na, 09. Yun ang pigong-ngurob-ngurob ni Nico. Yun. Kaya sabi man ni Miss Russell, ikaw Nico next time na ikaw ang magkaroon ng sakit, Hindi kita ginaganyan, ha? hindi kita, hindi ka namin aasikasuhin. 0931 0931 919 919 0102. 0102 Taga Malilipot Albay. 0931-919-0102 Taga Malilipot Albay. Marian Rose Binaday. Binaday. Marian Rose Tama Binaday. ba? 0931-919-0. Tama. Okay. Up. Naggasuro sa gitsit. Maray na pagkapon. Ano mo sinabi ko? Naggasuro sa gitsit. Sabi kan magiging katampad ka ito. Sain? Ikaw nang magiging katapat nun. Sain? Yan ang mga sumasagitsit. Ayun ang mga sumusura sa gitsit partner. Mahiling takon mauragman. Talagang... Oo. Tabay ka po sa mga sunod na semana. Sa Radyo Oragon. Yes, marinapon! Marinapon po. Uy, paligid. Oo, Uy, ano na? Uy, ano yan, tabi? Anong tabi ni? Marian! Marian! Marinapon po. Nag-online po kaya ako. Nag-online na na? Nag-online class? Iya po. Ano ang inutom mo? Sa online class o kami? Di po doon mina ini, nakapirwisyo kami, nakaistorbo kami. Nakaistorbo kami, Marian. Iya po. Sige. Inutan ko na po. Inuton mo kami. Taday ka basol pag ininom mo kami. Magsabi ka sana kung nakapirwisyo kami, nakaistorbo kami. Dahil di ka pipirito. Marian. Ano, Marian? Hello po. Udok sa buot mo na kami kaistoryahon mo. Siyempre. Natakot si Marian. Marian! Naputol partner. Marian! Yaon pa. Marian! Dahil may nagkakadiferensya ko niyan ang mga smart, mga ruka. Marian! Oh! Apo dan motro. Natakot gid partner. Ka talaga kaya. Isa ka talagang hudlong. Sa man daw nga itong mga kuwan na ito. Maray pa nga kayo mag-online na sana. Marian! Hello po, Gisara. Anong giling mo sa muya? Pinalsok mo, Marian. Abo mo kami kaulay? Marian! Po. Abo mo kami kauron? Dewa. Marian, midbid mo kung si sa ini nag-aapon sa imo? Ikaw ko raw po, kaya ako ganyan, di ko po. Midbid mo po kung sa nag-aapon din sa imo? May ideya ka kung si sa ining nag-aapon sa imo? Hello? Marian! Sa ako, Bicol. Ayan! Congratulations, Marian! Naku, abo! Marian! Thank you po. Ay, Marian! Po. Marian! Po. Marian!
Winner ka, Marian, ki 1,000 pesos. Saan mo gagamiton yan, Marian? Pang-load. Kapag pila ko po, Ayan. ano pa, ipagandagdag ko po sa pang-ipon ko pag bakal po may tablet or laptop po. Ayan. Naman yan, ano ginagamit mo pang online? Ini pong cellphone ko po, ang nagagamit ko po ang inyong pag-upload. Regalo yan sa imo, Marian, ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ano ang message mo kay Congressman Saldico? Ano ang message? Tananggana ka Wala, kung ng sabihin mo, 1,000 partner, pesos. Una, kung sabihin mo, mensahe, anong message? Message Oo. ka. Marian, message mo. Kay Rep Saldo, ano saldo? Maraming salamat. Naulakitan to pa din. Ako nabibilot ako eh. Ilingan mo si Congressman Saldi, naging saldo. Marian! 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 Partner! Marian! Woo! Apo na po giraray. Pig po akita ni Dahil Marian. ni-nervous na siya. Dahil nag-urag-urag talaga ng smart mo niyan. Yan. Marian! Marian, pagtulumi na ining dial sa imo ha, pumundo. Marian! Po! Marian Rose Binaday, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico? Ang message ko lang po, agpapasalamat po ako kay Congressman Saldico po dahil po natakanan po ako ng 5K. Ay, 5K! 1,000 lang! Marian! 1,000 lang, Marian! Marian! Dahil mo kami pagpaabo na ron! Dahil mo kami pagpaabo na ron, ha? 1,000 mo niya mag-Webes! Sa aga pa ang 5,000, Marian! Ay! Sorry po. Marian! Kaya ka palang pigkukurab, daan pig-iisip mo, 5,000. 1,000 muna, sa aga pa ang 5,000, Marian. Yeah po. Masalamat po ako. Tanatawanan po ako ng 1K hali po kay Congressman Saldico po. Ayan, congratulations! Marian Rose Binaday, kan malilipot albay, kaanggana mo niya ni 1,000 pesos. Halaton mo na lang, Marian, may maapod sa imo kung paano mo makuhain ng 1,000 pesos. Alright, bye-bye, Marian! Ay. Thank you po. Opo. Partner, anong mechanics para manggana man yung so iba? Di Na ka manggana pa man kita yung cash? partner mag-abuno. Abuno? Puta, 5,000. Parang nga na, binanggit na partner na. Salamat sa 5K. Oo, 1,000. Rematic ka kuta na partner. Sabi ko, aganon man 4,000 kay partner Joshua. Ay, yan. Ano partner? Ano ang... Hindi ko alam partner kang buyong kagun yan, oh. Ano ang mechanics partner para manggana ng 1,000? Ornarugado ang Ay, dila manggana mo, ng partner. 1,000. Manggana ng cash. Ang tagapaingaluan mo man nga ni ang dila mo pagminsan. Sige na. Mga ka-aksyon sa mga nagmamawot man tabi dyan manggana na in cash. Ali, digdi tabi kay Congressman Saldi asin sa tawang ora mismo asin sa ako Bicol Party List. Kinakaipuan lang nindong i-like at sa muyang official Facebook page. Magpadarakan sa indong comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Siyempre pa day paglingawan ibugtakan sa indong telephone number asin address. Siring man tabi magtag ning kapwa FB friends asin i-share ang sa muyang live episode. Ayon, duman naman sa mga kababayan tam na may mga problema, may mga inagrangay dyan sa lugar nindo, sa komunidad nindo, may mga reklamo, may problema sa mga kahilangan, medical, legal, o kung ano mga problema. Sabi niya, may mga problema o may kahilangan. Maragkot ang dila ko muna, partner. Advice din sa rong madiyon, partner. Oo. Pag taga paingaluan mo ang dila, once a week, Nagragkot nga ni, nagkaon ako ng tahong niyan. tahong. Tahong. Sa tahong. Okay man. Fresh man. Oo, sinabawang ko. May daon pa ning saluyot. Dahil man kay red tide. Wala. Siguro doon mo, partner, tabak mga perang aldaw, dahil ka na naman digdi. So, sinibawan na tahong. Tapos, so... Kaya pala, paglaog mo digdi, partner, kanina, mampula-pula mo. Tapos, so, inukoy na tahong. Si Ramon. Kaya, yan. Baka sa masunod na aldaw, medyo barado ang Maragkot. alunan mo. Oh. Di ba ang tahong may mga buhok-buhok yan? Yeah. Ikaw talaga, partner. Yan ang mga naisipan mo, ano? Yung baga. Partner, paulion mo na si Kwan. Medyo iba na busting ko. Ang tahong, di ba may buhok-buhok talaga yan? Iba-iba nang naisipan niya, So, ano? di pigapig kakao na parteng ito. Ah. May buhok ba na ito? Filing daw. Anong gibon, partner, kan may mga problema? Ano
mo mailing ito, mahanap kitang taong sa merkado. Kaya nga, ne. Ano ang ano? Nataman man pa kita sa merkado, nakunigwa man lang din sa victory. Diyan, pwede ba dyan? Ay, alam, mga malalang Or sa puro, oh. Mga malalang sana dyan, ako na. Bako kayo, baad maalsum na. Ako na kaya. Sige na, anoan ko yan, partner. Saan? Ibon, kan may mga problema. So may mga problema dyan, dahil hindi pag-arugon si partner. Tango niyang problemado siya kan sa iyang dila, tanagulpe. Dapat pipapaingaluan ang dila. Tama, partner? Tama. Sa mga may problema, tabi dyan mga ka-aksyon, pasiring ka mo digdi sa muyang opisina, asin ipaabot sa muyan sa indong mga reklamo or pangangaipo. May staff tabi kami digdi na maakomodar tabi sa indong. Sa muyang opisina, located digdi tabi sa Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village, Legazpi City. Siring man, so dahil tabi makaigdi. Ano ito nahiling ko nagdudurudila ito? So dahil tabi makadigdi mga ka-aksyon, pasiring ka mo sa muyang FB page, anapon duman tabi ang mensaheng button, tapos ipadara tabi kung nata kinakaipuhan indo ning tabang. Ibugtak detalyado kung ano tabi ang sa indong pangangaipo, siring man ibugtak ang sa indong telephone number. Tapos sabi magtag. Ay, di pa man matagbalan. Ibagtak ang telephone number, ta kami mismo tabian, makontak sa indo, tanganing maraman mi kung ano ang sa indong pangangaipo. Okay! Alright! Mga tugang, mga kababayan na Bicolano, saro na naman na masiram na Huwebes sa Napo sa Tuya, nakapagtaunin tablet si Congressman Saldico, asin siyempre pa may nanggananin ka sa nakapagtao pa kita nin impormasyon. Nadidistract ako hindi sa may gilid. Isig ang kadidil-dil partner. Ay, sa may payo ba ganun? Ay, aram ko na. Ano? No need to call a friend. Manubli ka na lang ng kanding. Manghiram ka na lang ng kambing. Makaskaso ng kanding, minaargarog ka na. Pasubliw na lang nito si partner, mga tugang, kung may atamang kamo dyan na kanding. Nakaipuan ni partner. Ang niya na Biyernes, Sabado, and Domingo. Para pag Lunes, okay na bago siya magprograma. Ayan! Salamat partner. Sa paagi kan sa imong pangapudan, naiiling ko partner na ikaw may pagmakulog sa sakuya. Partner! Kung kaipuan tabi, patricycle na lang nito ang kanding. Mas side view partner kikaya. Mga kaksyon! Yan tabi, napunta kita kan oras ng aning kitang paramiandras na magpaaram. Sa aga liwat, magiribang kita pares na oras asin pares na programa. Sa aga Friday, may manggaganan in 5,000 pesos. Kaya ang tabang ka mo mga kaksyon. Kami ang sa inyong nakairiba, maraming salamat kami. Ang sa inyong nakairiba, Remy, Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolanja. Iyo, ako man si Joshua Martinez Jr. Ang sa inyong Mr. Siram, God bless Bicolanja. Mapasatuyang Siram, mabuhay! Ay, napagkapon mga kaksyon, asin, salamat! Entertainment.